next destination. The Bicentennial Sa Park. Carlos P. Garcia. Nakalimutan mo yun. Yan. Wala. Wala? Uy, hindi ah. Nakalagay naman yun, di ba? Oo. Pagkaraan ng 200 metro. Kumanan sa Jose Abad Santos Avenue. Ay, oo. Kumanan sa Jose Abad Santos Avenue. Ah, ito, Bicentennial Park. Ito lang pala eh. Saan tayo magpapag? Ayun. Nandito na tayo. Hindi tayo bawal dito. Nakarating ka na. Nasa kanan mo ang destinasyon. Ay, saan papunta yan? Clark Hills. Ay, wow! D Heights. Dito tayo. Bawal yata lumiko. Ha? Bawal lumiko. Bawal? Wala, pakit tayo ng bundok. Sige lang. Na? D Heights. So guys, lumagpas kami. Babalik na lang ulit tayo. Diretso muna tayo guys. So kaya ito papunta? It's gate 1. Bundok na pala dito. Ay, ang ganda ng mga bahay. Papunta yata ang Clark Safari to eh. Kaya ka na? Sabi ko na eh. Saan? Kasi mo. Ay, hindi. Ano siya? Saan siya? Golf course. SC Tex Commercial Center. Hindi pwede mag-ano doon. Ay, Pwede naman kasi nandito na tayo. mga bahay na dito. Clark Safari. Oh, diba? Punta na tayo. Hindi. 600 meters na siya. Na yun sa Clark. Zoo. Water theme park. Ano? Punta. Diretso. Ayun yung Clark Safari. Papunta doon. Ano ba yun? Yun zoo. Hindi tayo pumunta doon? Hindi. Bakit? Mataas ang entrance? Na? Magkano? 5. Ano yun? O, saan tayo? Theme park. Ayun, sa Malfix. Oh, ano to? What's... Ay, wow! Aqua Planet? Aqua Planet! Oh, dito pala siya. So, guys, ayun yung Aqua Planet, oh. Oh, I see. Wow. Ayun, dapat lumiko ka na dun, eh.
Tignan mo nga yung dulo. Ay, wala kang lilikuan dyan. Ang daming tao. So guys, pabalik tayo ng Bicentennial Park. Tumagpas tayo. Pino mo ka ng Bicentennial. Ano? Bicentennial. Sige, direct. So dito, wala pa masyadong Yan, cemetery yun. hindi. Mga cabin. Ano kaya ito? Ito, Clark Safari. Dito siya. Doon, papasok pa doon. Kasi mahal ang ano. Maganda. Maganda naman pala. Yeah. Yun yung mga bahay, no? Sa taas ng bundok. Ganda. Ganda. Dumaan tayo sa Jose Abad Santos Avenue, Clark Freeport Zone. Ano? The Heights. Oo. Ay, tinawag na din. Galing, no? Ayun ang Bicentennial. Oo, ito. Maganda mo. Kaya may bagay. Clark Hills. Oo nga. Nakarating ka na, nasa kaliwa mo ang destinasyon. Ang lawak. Oo, dito. Puno ata. I don't know. Ikot ka doon. Diyan. Ito, dito yan. Or doon sa kabila. Saan? Hindi ka nakaharang? Pwede ka dito? Ay, malilim. So guys, welcome to Bicentennial Park and Recreational Area here in Clark Air Base. This is a scenic and vast picnic grounds and recreation area within the Clark Freeport Zone in Pampanga. It is located along the Jose Abad Santos Avenue near Fort Stutzenberg
It was built in commemoration of the 200th anniversary of American independence from British rule. The Bicentennial Park is among the last remnants of the American military occupation at the Clark Air Base before the U.S. government turned over the base to the Philippine government in 1991. The park is a favorite place for nature lovers, picnic goers, or those who just want to hang out, as the area is lined with century-old acacia trees and lush greeneries. For kids and kids at heart, there is a play area that has swings, slides, seesaws, and monkey bars. There is also a man-made lagoon for those who want to try fishing. Visitors can also jog, ride bicycles, and exercise at the park's ground. So guys, tara, explore po natin ang Bicentennial Park. So, yung parking area po guys is sa kabilang side ng road. Ayan. So, ito po yung playground area.
So, napakalawak po nitong Bicentennial Park, guys. So, may restroom din po dito sa park. So, wala po masyadong turista ngayon dito, guys.
So, ito po ang kabuuan ng Bicentennial Park. So, more on picnic and playground po yung andito. Thank you for watching, guys. Hope you enjoy.